Magandang araw at magandang buhay mga ka-herbs. So this is Archery and welcome back to my YouTube channel. So syempre nandito tayo ngayon sa Madies Bike Shop. Dito yan sa Malinta, Valenzuela City. So may nabalitaan tayo. Ayan, isa na tayo sa Marites. May dumating sila rito na bagong road bike. Ayan, kaasam-asam ang road bike na ito. Sunpeed Mars Version 2. Ayan mga Mars, so kita nyo na naman. No? So bago ko nasimulan ang bike check mga Mars, so hindi pala mga Mars, mga Herb, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button. Ayan, ako nga pala si Archery, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, unboxing. At ngayon nahuhumalik at naaadik tayo sa pag-aalaga ng isda. Ayan, so sa mga susunod na araw, gagawa tayo ng vlog tungkol sa fish da. So ano pang hinihintay natin mga ka-herb? Simulan natin ang bike check nitong Sunpeed Mars Version 2. So ayan mga ka-Mars, hindi pala este pala mga ka-herb. So sisimulan natin ang bike check nitong Sunpeed Mars 2.0. So titignan natin ano ba pinagkaiba nito doon sa unang labas na Sunpeed Mars. Pero ang sabi sa akin mga ka-herb, ito daw ay upgraded version ng naunang labas na Sunpeed Mars. Ayan. So, balay nyo, sa susunod na mga buwan, may lumabas naman na Sunpeed Pre. So, syempre, kung may Mars, dapat may Pre. Ayan, o. So, sisimulan natin sa kanyang timbang. So, tumitimbang ito, mga ka-herb, ng 9.9 kilogram. O, kita nyo naman, tumawad pa, no? Hindi pa umabot ng 10 kilogram. O, ganda nito, mga ka-herb. At syempre, ang ating frame ay large. 51 cm ang ating seat tube at ang ating top tube ay 52 cm. Ayan, muntik na nating makakita, masabi na millimeter ang ating top tube. Glossy gray ang ating pintura. Kita nyo naman. At tingnan natin ang fork. Uy, carbon lodi. Ayan, T700 ang ating tinidor na mayroong Mars dito. Kita nyo, ang ganda. Tapos medyo malapad na dito na parang may bungol. Ayan, so bladed yan. Sabi nga nila, aerodynamics ang ating tinidor. At syempre, pati ang ating down tube ay aero na rin na mayroong sunpeed. Ayan, ang kapal nito mga ka-herb. Oh, diba? Mas makapal pa dun sa taong may utang sa'yo na ayaw magbayad. Joke lang yun. Diba? Tapos dito, babilog na to. At ito, medyo triangular ang shape ng ating seat tube. Ang ating chainstay malapad. Then, pakitid na rito na mayroong Mars. Ito, pintura to mga ka-herb. Yan. Hanggang dun sa kabila, pintura. Yan o. Siyempre, smooth welding yan mga ka-herb. Ang sarap imasin ito. Dito, ganun din. Ang ating top tube ay 140 mm ang haba. So, karamihan naman sa mga road bike, mahaba ang kanilang top tube. Ay, sarap ng mahaba. Ano yan? So, taas ang kamay ng mga mahilig sa mahaba. Diyan. At syempre, may logo yan ng Sunpeed. Ayan, o. S. Sunpeed. Uy, tapered mga herb. Oh, diba? Medyo parang iba yata ang size nitong head tube na to compared to sa mga nakikita ko na mountain bike. Medyo makitid lang dito. Pero taper dyan mga ka-herb. Hindi ko lang masabi kung ano ang size ng kanyang bearing dyan. Ayan, at yung housing dito. At kung mapapansin nyo, walang ano yung housing dito. Nakatago. Ayan, nakatago yung kanyang housing ng kanyang bearing. Pa-comment naman mga ka-herb kung ano alam nyo tawag doon dito. Kung siguro sa akin, para sa akin, ano to, press fit. Ayan, kasi wala akong nakikita nung ano, wala akong nakikita nung housing. Ayan. Pa-comment mga ka-herb, bago lang sa aking paningin yung ganitong head tube. Yung wala akong nakita housing. Ayan o. Tapos dito may pa-curve na ganon. Meron dito model na Mars. Parang sticker lang din siya na ano ba tawag dito? Chrome. Ayan, naka-chrome. At yung kanyang lock ng kanyang seat post, kabilaan yan. Nagpe-press siyang ganun. Dito. Kabilaan. Ayan, o, di ba? at internal cabling tayo, isa dito sa down tube, isa dito sa top tube, at isa pa rito sa kabila ng down tube. So tingnan natin kung saan lumabas. Ito dito. Dito lumabas sa kabilang side or sa kabilang part ng top tube, yung kable ng preno. Tapos dito, tingnan natin, dalawa. Ayan, yung FD, saka yung RD. Ito yung dalawa. Ayan, ito. Wire na lang lumabas dito sa RD. At syempre, quick release yung ating frame. Pati dito sa tinidor ay naka-quick release din. Yan. So, napapalitan ng ating dropout. Isa yan sa napakahalagang tinitingnan, lalo na sa mga bike. Kasi may mga bike na hindi napapalitan ang dropout. Uy, dalawa ang lalagyanan ng ating malamig na water bottle. So, pwede rito tubig, or pwede rin tools. May mga nakita ko na bottle na lalagyanan ng tools. So, di ba? Ang ganda, oh. Siyempre, yung kanyang preno, naka-rim brake tayo mga ka-erp. Wala siyang tatak, pero made from aluminum yan. Ang ganda mga ka-erp. Medyo matte black yung kulay niya. Yan, ganun din sa likuran. Diba? Wala siyang tatak. Ayan. At syempre dito tayo sa gulong. Tingnan natin yung gulong niya. Yung hubs niya, walang tatak. Payat lang siya. Kaya isa din sa dahilan kung bakit gumaang tong road bike na to. Kasi yung hubs niya payat. Ayan. Palagay ko silvering to mga erp. Kasi alloy yung cover niya rito. Ayan o. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. So 28 holes. Ang ating hubs, baka lang ating spokes, aluminum alloy, double wall na rims, na may sticker na ano ba to? Anong tatak to? Hindi ko alam kung anong mga tatak to. AIIV yata. Yan mga ka-erp po. Tapos meron siya rito, syempre, yung mga groove para dito sa ating rim brake. Yung gulong natin, wala rin tatak yung gulong natin mga ka-erp, pero ang sukat nito ay 700 by 25. So, palagay ko, pwede mo na itong gamitin kung ikaw ay mga rera. Ayan, rera. Ayan ang tatak pala ng ating gulong. CST Cesar na 700 by 25C. Ayan, 25C na ang pinaka-makitid na gulong na alam ko. Ayan, baka meron pa kayong ibang alam. May 23 pa ba mga ka-erp? Or 21? Pa-comment naman sa baba. Ayan. Siyempre, aluminum double wall alloy na rims. Baka lang ating spokes. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 28 holes na aluminum alloy hubs. Dito sa likod mga ka-erp, medyo mataba ang hubs compare sa harap. So, isa lang sa, siguro sa naiisip kong dahilan, kasi dito kinakabit yung cogs. Ayan o, di ba? Uy, ang smooth. Ang smooth. Tingnan natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed na Sunshine SZ ang tatak ng ating cogs. 11 to 36 yata ito kung hindi ako nagkakamali. At 28. Ayan, road bike nga pala to. 11 to 28, 9 speed Sunshine SZ na cogs. Ang ganda. Ito mahirap mga ka-erp. Magandang tingnan to pag malinis. Pero pag dumumi na yan, medyo hindi na kaaya-ayang tingnan. Ayan. So, malamang kada biyahe mo rito, pagkatapos mo nun, linisin mo na kagad yan. Uy! Panalo ng ating RD. Kita nyo naman, Shimano Sora na RD. Plastic ang pulley. Yung ating guide tension pulley, saka yung guide pulley natin ay plastic pa rin. Standard size yan. Hindi yan standard electric fan. Yan o, standard size. At syempre, ang ating crankset. Uy! Halotech, may butas siya rito, labas-pasok, ano, di ba? Alloy ang ating crank arm na Cynix PR4 yata ito, 170 mm ang haba. Tapos ang ating chain ring ay bakal. Ayan, 36-50. 36-50, no? Ito nakikita ninyo, alloy ito. Ito to alloy, oh. Ayan. Tingnan na, nasa likod ang tornilyo. So, kailangan mong tanggalin yung tornilyo dito para matanggal mo to. Tapos, nandito yung tornilyo ng malaking chainring. Ayan. So, removable naman to mga ka-erp. Ang ganda nito. Oh. Wala akong nakikita ng tornilyo. Napakalinis tingnan, syempre. At ang ating FD, Shimano Sora na clamp type. Ayan, ito ang titingnan nyo kapag may nakita kayong Shimano FD. Isa sa indicator na original ang ating Shimano. Oh, di ba? Ang ganda nito. Downpull. Ayun, downpull nga siya. Nandito yung kable ng ating FD. Oh, para tayo naggigitara, eh, no? Oh. At ang ating seat post ay Sunpeed na 27.2 made from aluminum alloy 6061. By the way, mga highway, ang ating frame is aluminum alloy 6061. Ito ay carbon. Ito alloy. Ayan, no? Naka 2 volts. Naka setback ng kaunti lang naman. At natitilt. Ang ganda ng ating seat post. So, di ba? At ang pedal natin ay made from hard plastic na may bakal dito sa gilid. Ayan. So karaniwan sa mga nakikita ko nag-road bike, nagpapalit sila ng cleats, back cleats or cleats. Yun na yun, basta yun na yun. O, di ba? At ang ating upuan ay si Zeus. Ang nipis ng foam, mga ka-herb. Ramdam na ramdam mo yung plastic sa ilalim. At mahaba siya na medyo patulis. At dito ay makitid. At may, siyempre may hiwa rito. Daluyan ng ihimo at singawan ng utot. Talagang manipis lang siya, mga ka-herb. At siyempre ang ating handlebar ay made from aluminum alloy. Ganon din ang ating stem made from aluminum alloy. 420 mm ang haba ng ating drop bar. Ayan, muntik na tayong masabing drop out. Ayan. Ito. Tapos ang stem natin, sabi ko nga kanina, 90 mm na ang tatak ay Sunpeed. Itong dropout natin, medyo aero lang siya ng konti. Konti lang naman. Ayan. Tapos, ang lambot ng ating bar tape. Internal cabling. Ang ganda ng STI natin. Siyempre, gawa yan ng Shimano Sora. Ayan, o. STI yan, mga perk. Basta Shimano, STI. O, diba? Nag-promote pa tayo, eh, no? Tapos, ito yung barrel adjuster na isang. Ayan. So, palagay ko, wala na ako nakakalimutan, mga Kirk. Sulyapan ulit natin to. Ang panalo to. Sunpeed Mars 2.0. So, ayan, mga Kirk, ang ating bike check video ng Sunpeed Earth. Joke lang, mga Kirk. Sunpeed Mars. Ayan. So, nagkakahalaga to ng 27,900 pesos dito yan sa Madies Bike Shop. And, wait more, there's more. Ayan. So, bumabaha ng freebies dito sa Madies Bike Shop. So, pag nag-avail kayo ng bike, any bike, mga ka-herp. Ayan, basta any bike. Ayan, any bike. May freebies sila na helmet, jersey, water bottle holder, water bottle cage, chain guard, bandana, taillight, and syempre jersey. Ayan, ito yung t-shirt. Ang ganda ng t-shirt, oh. Oh, di ba? At ito yung pagpipilian na helmet. Ang dami. Yeah, so marami pa sila rito binebentang mga project bikes, build bikes, road bikes, et cetera. Ayan. So hanggang dito na lang, mga ka-herp, ang ating video. Maraming salamat sa 10,000 subscribers dyan. Ayan. So exactly 1 year na tayong nagbablog ng bike. Sakto 10,000 subscribers. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button. Road to 11,000 na tayo, mga ka-herp. Isang 0 na lang, 100 na. Hindi, joke lang yan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na video. Paalam, bye-bye.